umaandar. Paano ba to? Maandar na yan. Ay, oo nga pala. Ding. Di! Di pa tapos. Di! Isa pa dyan. Doon ka. Punta ka doon. Diyan. Tinitingnan ko ngayon naman eh. Ah, harap ka muna dito. Hi, cam naman. Oh. Sige, buksan mo na. Magbukas ka naman ah. Oh, ayan. Sige, upo ka doon. Ayan. O, tapos, asan naman ang radyo?